Tama nga naman, naka-blush on nga naman talaga yung gago. May pahabol pa. Sob-sob, kayo ito ba sob? Sob-sob. Antayin mo lang yan. Nakikita ko na rin. Kung ganito ka na rin sob, dalaw tayo may pang-green. Pwede. Gagawa din ako ng ganyan, maggawa ko. Pero kailangan ko i-reset up ko ulit yung laptop. Doon ako sa laptop. Doon ako sa laptop, lipat lang. Typing lang naman yung mga Typing lang naman yung mga roundabout. Mahina ba? Mahina ba? Teka. Hindi mo na nanay. Lolo, nanonog ako sa di mo na nanay niyo. Gago mo to. Ay, hanggang 61 lang yung pinakamaliit. Yun o, may sarili na akong reticle. Daming pink na Daming pink outrider. na outrider oh. Cyberline yun. Kasi may event para sa Cyberline. Mahina ba? Mahina ba? Tama lang. Nag-e-echo. Yup ko muna yung yup ko muna yung pops. pops. Yung binigay na ng Calvin Pinto ko na. Meron na isa. Ay, hindi pala ikaw yan. Kupal, ikaw pala yan. Warehouse ako, warehouse. Dami yung mga kabay dun. Sige, lapit kayo. Wala pang kagamit-gamit sa warehouse. Napakasaya. Dito may AK oh. Lakas ni Rui. May AK doon sa loob. Okay na, naka-ASM ako. Hello. Rinig ba ako? Hindi. Wala kang sounds. Hindi. Rinig niyo ba ako? Rinig niyo ba ako sa mic ni Vince? Hindi. Hindi lang gano'n. Iwan ko na lang. Hello. Rinig ba? Hello, rinig ba? Gago. Ano yun? Rui na auto down ba yun? Tao yun. Tao yun. Tao yun. May AK dito. May gunshot. Gunshots. Beer yata. Beer yata. Grabe. Ay, dyan sa inyo. Ay, dyan sa inyo yung gunshots. Uy, kung sino lumapit sa akin, may libre na Adre ako. May dents ako na violet. Sino gusto? Ano Sige. lumabas ko? Ay, kinuha pa yung violet na. Oh, ito sa'yo. Ay, Ayun o. ayun oh. Ay ba no, may adri ka na. Ay, paano? May Adre ka na? Adre ka na? May extra pa ako. Extra pa ako. Oo nga no, Ano? May pangatlo pa ako pang May flex pangatlo daw. pa ako pang flex lang. Yan o, may arctic dyan o.
Sure. Ako. Ako yun? Hindi, bot. Hindi, bot. Bot lang yun, bot lang. Uy, si Kiri, kalaban. Uy, si Kiri, kalaban, no? Sino may snowboard? May nakita yung snowboard. Doon kanina sa warehouse. Kanina sa warehouse. Sige, sige. Ayusin ko lang muna yung, yung yung assist reticle ko. Basta sabi ko na nga boy. Hindi dyan. Hindi, dyan. Dyan. Sige, sige. Wait lang, inaayos ko yung reticle. Kailangan na yata. Kailangan na yata natin ng chopper. Ano pa o chopper? Ano pa o chopper? Sana meron. Sana meron. Yun, okay na. Naayos ko na yung reticle. Gunshot sa downtown. May gunshot sa downtown yata. Naayos ko na yung reticle. Meron na akong assist na ano, Sniper ba tayo? Ay, meron. na iron Meron. sight. Yun, dayong siya. Ay, himasin mo na. Himasin mo na, Vince. May ano mag-aas. May ano mag-aat. Yun. Airdrop tayo? Rush airdrop? Tara, Rui. Tara, Rui. Airdrop. Drop. Airdrop most likely dito banda yan, oh. Yun. Daan lang tayong black market mamaya. Binaba na farm. Medyo hot to ah. Malapit Medyo sa hot farm. to. Malapit sa farm. Sige lang, palag tayo. Tatrapan ko lang agad. Sayang hindi dun sa butcher binagsak. Sayang, hindi Kaya, natagalan di ulit. nadaganan ulit. Kaya nga eh. Nice. May cover tayo. May cover. Tara, ang gunshot. Uy, pag-ipot. Uy, pingibot. Sino bang wala pang good armor? Pwede tayo mag boss down. To. Medkit. Pwede na kayo mag-atre. Hindi, may adre na ako. May 3 akong adre. Ba naman? Wala man. Tempest tata. Tempest. Yung mga dre. Pwede mga ako. Ano lang pala. Mana lang pala. Ito da, lapis na. Tao yata yun. Oh, yata yun. Saan? Gunshot dito. Gunshot sa may 31. 31. Kunin ko lang yung chopper. Kunin ko lang yung chopper. Wala akong makita. Gunshots. Ayun, dito. Sa Ay, warehouse. dito sa warehouse. Malayo kami. Boss, wag mag-teasing. Bot. Diba? Ilang delegado. Ganyan siya kalakas. Gunshots baka nasa bus station. Puntahan ko. Check ko lang. Ako, DC ko. Ako, teasing ko.
Re-restart ako. Re-restart ako. Paano Sige. mo tayo? May isa pang bot dito. Pambot dito. Shit! Patulong, patulong. Yung makapalag. Okay, Makapalag. Go. Re-restart pa ako. Re-restart pa ako. Dalawa yun nandito, dalawang naka-cyberline. Okay, Rico. Dalawa to, dalawa to. Evan ko yung forward. Dito yung chopper oh. Yung chopper oh. Balikan nyo lang ako eh. Balikan nyo lang ako eh. Mamamatay na Mamamatay na ako. Re-restart ako. Re-restart ako. Para sa kanan. Restart mo siya eh. Dalawa yan, dalawang cyberline yun. Uy, bilisan mo lang. Uy, bilisan mo lang. Tara. Out na kagad. Bili. Nice. Saan yun? Wag na, wala yun, wag na. Nakuha ka? Ah, Buhay pa ako. buhay ka pa. Antayin nyo na lang si kuya. 30 seconds. Sige lang, may oras ka. Oh, dato. Baka doon ako sa airdrop Pupunta yung bumaba. mga dito. Ito na mga bagay dito. Saan eh? Complete na. Wala na, okay na. Tara, Ruid. Ano na lang kayo, dito na lang kayo pasis ako sa airdrops. Baka doon ako sa airdrops bumaba. Tara, Ruid. Airdrop na ako, good luck na lang. Putyang gala, meron pa talaga nakita na na chopper. Mag-iibig na. Timing yung pinuntahan ko, pusang gala. Yung snowboard sa hero May eh. snowboard sa hero eh. Isa pa. May isa pa. Basta sa baba. Kung kaya nyo, dito na lang kayo sa black market sa akin pumunta. May dalawang airdrop dito. Pop. Dala. Kaya matapos yung dala. Salala, lakas. Lakas oh. Tao yun. Cyberline yan, dalawang Dalawa. naka-cyberline yan. Uy, salamat. Dami niyang gamit oh. Punta lang kayo dito. Ang daming gamit tayo. Daming gamit tayo pa no. Nagsawa tayo. Nice. Salamat. Naririnig ka ba nila ba? Ha? Narinig, Rinig Rinig ka ba ako? Rinig niyo ba ako? rinig. Yun. Ako naririnig ka. Nice one. Okay ba ng kill tayo? Okay ba nakakill tayo? Hey, Hey, Patulong, may tao sa akin. may
May tao rin sa akin. May tao rin sa akin. Ay, wait. Ay, wait. Tara. Tara, tara. Wait lang, Benz, ha. Medyo Wait lang, malayo Benz, ka. medyo malayo ka. Wala kami siya. Ay, Wala kami siya. Ay, una ka na, Ivan. una ka na, Babalikin Ivan. yung chopper. Babalikin ko yung chopper. Sige, sige. Uwi, AB. AB pa rin. Sunduin lang ang Benz, ha. Sunduin lang ang Benz, ha. Tapos Reconnect balik tayo. Reconnect tayo. Benz, wala Ah, ako. sige. Kulado ako, ha. Tara. Tara, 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 tara. Tara. Tara, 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 tara. Dito. Sniper. Sama na kaya, Ivan. Baba na tayo dito. Dito tayo sa airdrop. Baba na tayo. Airdrop oh. Sniper. Tignan mo patay nung Muntik na mapatay ng sniper. Galing. The pilot snipe, oh. Na-pilot snipe, oh. Ang manda kaya ako. May tao dito sa building. May tao dito sa building, ah. May isa pa dyan. Pahel, meron. Isa pa dyan. May isa pa dyan. Meron pa dito. Tara, Ivan, sugurin natin. Tara, Ivan, sugurin natin. Wait ako tao. Ivan, kailangan ko tulong, Ivan, ha. kailangan ko tulong mo. Okay na pala. Okay na pala. Shit, natamaan pa ako ng Salamat. peacekeeper. Hayop. Oh, sige. Ayun na, may isa pa. Yan na, may isa pa. Ay, may nasa tore. Pinatuktok. Okay, auto-dead na. Okay, auto-dead na. Reconnecting ako sa Vince. Okay. Connect Patay daw na sa lang. Vince. Tore sa may tower. Pinatuktok ng tower. Rui. Dun. Papunta kay Vince. Papunta kay Vince. Kung maninja mo, Ivan, mas Maninja maganda. mo, Ivan, mas maganda. Sarap ko na sarap. Wait. Dito. Wait. Dito. Rui, may nandun sa nasa tower. Puta. Nice. Auto-dead. Okay, auto-dead. May nasa tower kanina. Rui, dyan sa radio tower. Chopper. Nag-chopper out na. Pa-revive na. Sayang. Dah, punot naman nun. Ay, oo, may bug nga pala daw na ngayon ang FH na super nerf. Ha? Yan o, nandyan sa tower na yan. Tuktok niyan. Sniper si Tok. Yan yung kanino pa sinasabing may nasa tower eh. Ay, Rui, Ay, asan na yung Rui, asan yung AB mo? Nandun sa baba. Sniper to. And, And, Susugurin ni Rui yan. Samahan nyo. samahan niyo. Habang ko yun dito. Habang ko yun dito. Yan o. Ayan Rui, tuktok ng tore. Nice one. Ano? Sniper pa, ha? Tama yung pick mo. Christmas tree. Tama yun, nag-out ka na dun. Rui, ingat ha, may nasa baba pa. Ayun na. Ayun na. Rui, pumunta sa'yo. Rui, pumunta sa'yo. May nag-black screen. Sa tuktok ulit. Tuktok ulit. Oo, nastuktok ulit. Oo, nastuktok. Paibin na lang, Rui. Ay, AB na lang. Charging pa AB niya. Wag. Ay, pwede. Ay, Nakapo pwede. ako dito. Pwede, nakapokus siya dito. Yan, sugod na. And, sugod na. Ako, kawawa na dito. Ako, kawawa si Vince. Laki ng binawas ko doon. Di pa namatay apos. Oh, grabe 15.
Gutom, walang joke. Bot gaming. Nice, napagbigyan. Salamat activation at binawian mo yung ano. Yung tatlong desync na pa ulit. Not bad. Sub pa, screenshot. Sige, sige. Papasin sa ano. Hindi ko nga napansin eh. Masyadong intense yung laro natin.